Guys, today magti-teach ako ng aking DIY technique sa aking mga kapwa Filipino dito sa Korea. Glue gun, electric glue gun, this one, and this one. Fertile. So let's start it. So yan, try na natin. Yan na. Be careful. Yan. Palubutan natin ng glue gun itong ating yan siya, guys. So, i-ano lang natin, pagpatuloy ang paglagay ng glue gun dito. Ayan, guys, malapit na. Ayan lang natin ng ano. Tapos, ayan. Ayan, tapos na, guys. Hanggang dito lang siya. At may gagawin pa tayo. So, ngayon naman, itinitch ko sa ating mga kababayan dito sa South Korea. Oh, maganda sana, te. So, after almost an hour, yan na ang kanilang gawa, ang gaganda. I am very happy, guys. At least, may napasaya tayo sa ating DIY. By the way, guys, yung flowers na ginamit nila is flower na made of soup. Yung sabon ba, na ginawang carnation flower. Thank you for watching.